Sagudayan nga ti surat, ti makasalitaan ni Lota nga napawalwan, ti masikog, idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi. Tagrubrubaten da mama kani Jojo nga ading ko. Tapno pumanaw dan manong. Dahi tangharod ti desisyon ni Papa. Dinan kayat ni Mama. Tada ka nun sa bali nga babae nga patpateg na. Kinasritag ni Papa, manong nemi, para di ba o di agundaway. Pa, please, igawid siya ko man ni Mama. Igawid siya digiti. Da Mama kini Jojo. Kalbasan, tinapagsasalitaan tayo, Lota. Nalbasan tayo amin. Awanin ti bakati pa. Agsina kami kini mamangyo. Kabuta sana kung nga naragsak iti danana. Kaya yung asawin mo pa. Ipalubos yung mapasamak ang broken family ti. Pamilya tayo. Ano pa nga ron? Ano nga mito saan nyo kayat kini mama. Kinaman tilangan na. Kapo ka dito saan nga napintas ti mama. Kapo ka dito, natayo nga, nakaskada kayo. Iso nga, di yung kayat, kahit sumapul kayong ti. Sumapulak, kanadan na sa pulak. Ano yan? Iso hindi patpatig ko. Kahit saan ko napapateg, di tayo. Agbati ka kanyak, sumurot ni Jojo, kinimumang mo. Sika nga babae, agbati kanyak ka lalaki. Ni Jojo nga lalaki, sumurot kinimumang mo. Awa di magdanagan. Ta suportarak ni Jojo. Hangim saan na nga nilang Jojo at suportarak. Makamumutin na inayo. Itibiyag na. Kapag nga mapasamak ka na tayo tikastoy papa. Di kahit nangasawon nga saan tayo nga naragsak. Dati ba't nga saan tayo nga naragsak? Saan akong nga naragsak iti sidong ti inayo. Dati ka po na no kapag nga. Agsina kami. Kahit may isang patakton sa baling ng babae. Dahil kasadar mo. Manukad tawon mo tayo. Agitin ako. Pa, gabatanda akong ti college. Ni Jojo. Da pa lang ti high school. Kaya managam ka. Mabati ka dito balay. Siyempre, kaputawanin ni mamang mo. Sikat agluto. Sikat agdalos. Sikat aglaba. Kabayatan nga agbasbasa ka. Kahit nung mga isangpit kayo sa baling ng babae lang ng ortubra na. Kaya nagbaling na doon niya. Ano ya? Kaya siya ito, nagbaling nga katulong yo. Malaksad ano kaya't mo atin sumurot ka ni mamang mo. Papa, please, saan ko mamapasamag di ba nagsina yo kini mama? Saan ko mamapasamag di ba nagsisina tayo? Kinasaritak ni mama tap no igawid ko manong nemi. Ma, Lota anak. Nuan niya ko na ti amam saan nga mapalpaliwan. Nuawanin tiragsak na kanya. Kastakmet. Ano ti kito sa unma? Di yung adin ipatpatig ni papa. Agmauyong lang ti mangipatpatig iti lalaki nga saan namat ta ipatpatig ti babae. Nangar ti arabidan nyo. Mga alakay tumatin sa di kasukat ni papa kasta. Saan kong itong arabidan nila? Tsaka kaya't tagbasol iti Diyos. Anak, agbati ka. Pakikit-kitam ni papag mo. Saan mo ko makagura ti amam? Saan mo ko makagura? No digit pakikit-kitam. Agserbi ka kayong kuan, anak. Isublang ti pagserbiak. Danto isang patnan nga babae, tsak po kaya pagserbian na jay. Respetuem, nuan niya nga tisisyon ti amam. Paano nyo nga rin gawin na kita yan dalulo kinilulam. Awan ti pagtanagam ta. Sumapulak doon ni trabaho. Kas nangig moment, nga suportaran ni papang mo ni Jojo, iti panagbasak ng panagbiang. Ma, anak, Jack kumamit kayat na mapasama. Ang naman niya nga rin maramit tayo. No isumit ti kayat ti amam.
Saan tunga tanong mapasamak na makapagsinobyanan kayo, mama? Sabi ko, ma, idaw-dawat na kinapod Diyos. Nga masilawan tumitlaing ti panunot ti amam. Sabi ko, ma. Nagan narakop kami kini mama sa akong sublat nga nangin narakop ni Chucho ang kabsat ko. Chucho? Ate, nagsisipit ka. Ipas ng butang basa. Sa mga baybayan ni mama, pakikit-kitam. Sa mga pag-ungtan. Tapos ni kastakit sa ang adang marigatan. O nate, anti magdanaga mate. Sa timakam mo kini mama. Bantayak ni mama. Protektarak ni mama. Insursurot ko ti panagkitak manong nemi kada mama kastamatan di kabsat ko. Ngagar arubos ti kitiluwa. E dito ta ni papa manong nemi kaslaon anyaman ng awanin dagiti dua. Umis-isam kiti. Pa? Awanin ti problema ko ay. Hapi nagbaling ka di nga problema ni mama kada kayo. Kastamatan kini Chucho. Eh, nakasawan nga awanin tilapad kanyak tapos nagragsa ka. Eh, doon bigat. Isakpat kunto rito iti may kaduwang ana. Inam, may kaduwang mamang mo. Sino ka dire ngamin day, Jay? Napintas ka di? Oh! Napintas ka, di ngamin iha. Uwen, napintasak. Kas laki ni mama. Kas kalaki ni mamang mo idi. Sakbay nga naglusyang ti inam. Napintas ka. Nga mas pa'y napimpintas ni Leia. Oh. Leia tinagan na. Wen, masikog. Nga reda tiga po na no apay nga inaramid konti ng papano iti inam. Tapno doyan balay nga isang pet ko ni Leia. Kabuto masikog. At dan kamsat mo kayong kuha na. Sige, babadi ka ta. Kung mamakamakmadla nga mapanag-trabaho ti bisina. Pa, ngabay. Kwarta mga rod, inagbasa. Ewan na. Okay? Oh, allowance mo na ito at makalawas. Oh, di kag thank you. Dakdakal titat ko kayong ka-allowance mo. Thank you, papa. Oh, at adun tumanen, magtatak manen. Gabutawan iti problema ki. Naragsakak. Nangro na ito ni sangpet ko ni Leia. Monotaon ni Leia. Monotaon ko na kitay. 18 kon. 21 isun. Ubing Kaya talagang ubing. Kaubing nga na. Oh, lagaymi. Mas. Nabindas ti trabaho manonemi ni papa ket dakkel ti sweldo na. Kadati ka po na, no apay ako na nga nakasagana nga magsuportar kini Chucho. Ket tiyak, siyempre pagkadalan nakmet, kunana nga adaduitan ti allowance ited na kanya. Iti eskwela manonemi nadlaw ni Vincent tilangak na malmalday. Hey, what's wrong, babes? Babes ka lang, babes na. Ano nga tawag ko kayo ka? Sweetheart? Hang ka pa inaklon, oy? Uy. Dadya kahit mo sawan, di ka pa inaklon. Kahit mga sawan, dumteng tong aklonan nak, di ba? Tsakla mo. Baka kaskan tumad lang yung papa. Ano naman di problema? Awanin. Ni papang mo, awanin, abay. Kahit ko sawan, awanin ti pamilyami, narakraken. Nagsinandang mama ni papa. Pinapanawan ni papa ni mama, kaduanan ni Chucho nga ading ko. Kaya siya tinagbati ni papa. Nagkatawan mabali mo, isot desisyon di kiti parents mo. Desisyon lang ni papa. Masasyanak ni mama. Sweetheart, di ka nagproblema kasta. Maapektaran di pa nagbasam. Kasan ako mga saan nga maapektaran, di ba? Produkto ak ti broken family. Siyempre,
Namnamahin mo yung konsentro ko tagbasa. Ilin to tapang panunutik ti kasasad mi. Kat problema na tamat na, di kiti parents mo na ita. Ngawan ti sa bali nga ramidem na saan nga. Ti panagbasam. Basta ito laki ni papang mo. Ti kasapulang magbasa. Di ba? Ken, ti panangaklulukan niya akong tapno. Agbalinak inspirasyon mo. Ken inspirasyon ka may. Disturbo ka. Ano kung disturbo? Ano niya man ti problema? Matuyak na mangtulong ka. Matulungan na ka ti problema. Problema. Tapno agsinublanan di kita nagkanyak. Kapampano lang ni mamang mo. Panagsinublanan dat pampanutem. Pero ay mo ta. Iba, idadaw mo ginapod Diyos nga masilawan ti panunot ti papang mo. Nga pasublian ng tumadlan ni mamang mo. Karabyan na manunaymi na odiak, ono na odi ni papanga dimteng. Wait, nakaluto ka din. Kaya na nagbait sa dato mga niya. Huwag gaya. Nadalos ang katimadlang ti silad ko. Silad ko kung na yun. Ti silad mo na dati ka ni mamang mo. Kaya Diyos saman, dahil ito sa rin yung silad. Nga akadwayo ti babayo. Ano nga babayo? Kito, si asawa kayo, papa. Kaya daman ka din nayo, kabit ti hawag kang kuha na. Hoy, tartarimahan ka. Baka no ibagam to kabit, dahil nga leya. Ano nga, tibaga kang kuha na? Tita leya, tita ko na. Hindi nito tabason, mano lang titawad bait mi. Talo lang. Ano nga, kahit mo yawag kang kuha na? Di manang leya. Unang leya natan. Masapol ka na si Peterem. Isod di may kadwa nga ina mo. Kano na bigbig ka may kadwa nga ma. Ina. Awan sa baling inak no saan lang ni mama, papa. Ay. Itapakit balbalagang ka Leia. Leia? Luta ko layo. Ay, luta. Balbalagang ka itan luta. Naipakita mo to di pa nagdisgustong ka na nga Leia. Baka mapapanaw ka. Ha? Okay ba? Sino pwede magpabasa ka nga, napapanawan ka? Di supportaran na mo kasi ka ni Jojo. Langaraw din. Ang kairo mong hindi narawatan. Tagang dalunan na kita gina. Tagtitipong kaya amin. Mapiti ka makuti. Kasi tamang titulag pa. Agbati kat si Morot ni Jojo. Uwe, nagbati ka. Agkasikat ka danak ngem. No adaman din itong ipagpakitam kinileya. Talaga nga papanahon ka. Dadanga siya papanahon yung anak yo, yung tikabit yo. Namuna sa kabit ko na namanan. Kaya mo tutumbang ka. Unay kayon, papa. Kita nyo, kadag ito'y painga. Bugbog kawanda, kalaylayatan. Wala na tatanggid di ulam. Maminanong ngamin nga, naglakat ni, baka mo, wen papa. Sige. Suk ko na yun. Sige. Mapilpilit ka sa mat. Haan pa. No kaya't yung respetarek ti kabityo. Ano muna ta kabityo ko na naman. Ano yung arad ko maasawa yung kulok ma? Kit kabityo wet. Sige, kastoy. No, di ka ti kabit. Kastoy. No kaya't yung respeto ti babayo. Nadadapay ka na pimilas to babayo. Ng takabit. No kayat yung respetarek ni Leia, kung naman saan? No kayat yung respetarek ni Leia, tung palat, dada lang. Ha, mong ibagbaga, kabit ka na babae. Tangkan kita ulam. Hindi ka kita sa rin ng mga nan. Ay, manong nemi. Apay nga taaya nga nairaman ti pamilyami. Amay sa kadagitikas kadida dumadta nga broken family. Abay nga saan nga intultuloy ni papa ti kinapudno na kini mama. Abay mat kami nga nabaybayan ni mama ti bagina ket kasya ti langana. Limok man nga naglusya. Abay nga mat nga ni papa ket agsapul pala ti sa bali. Ti asawa lat ako ba? Hanggang sapsapulin ti ububing una pimpintas na bangbanglo. Yun nun ko naklatan mano anang araw. Ado nga sa ludso.
Kabigatan na gabota Sabado nga taa isong isut indran tanita ni Papa Manon Nemi na panapanangalan iti babae na. Ini dumteng danin lukat ko tiri daw ni papangadagos tinakitak simrek simrek matimay sa nga babae nga masiko. Iso ni Leia nilota nga anak ko. Hi, Lota. Paspasensya mo na. Tadyak kumamit kaya ti mangrakrak ti pamilya. Ngayon na, di mo kaya ti mangrakrak ti pamilya? Apa nga ron? Napasikog ka kini papa? Ay! Lota, pipitas mo sao? Pa, agsalsalutsudak laging kuha na. Pitas mo nagsalutsuda. Ala, payang tirito, sumarak kami. Oh my God, honey? Oh, bang lote honey kaya? Okay. Imasim nagluto, ha? Madam naman umulog kam tan. Ito makaluto kan, bagam to. Nagluto kayo to, kaya yung luto. Ano to ko nam? Ada pa panak, papa? Oy! Ano ada pa panak? Sabado tawang klase yo. Iso nga agtrabaho ko toy. Nagdalos ka. Kaya nagluto ka, pangal daw. Umaka na, ha? Hindi dyan nga to, ha? Akananat ka, baka marig. At tibayan ka nga umuli. Yung susurot ko't panagkita karigiti duwa manong Nemi. Kaya idit tumalyaw ni Leia, binilawak. Honey, nagbilaw anak mo. Ay! Ano nagbilaw mo da? Aman, ko na na. Apa nga bilbilaw yung Leia, ha? Awan, papa. Slaubing nga kipulong. Che? Nauna. Muli kayo kindi, baka matnang kayo. Pampanunutek manong. Anat nang hayatan ni Leia, kini papa. Yan pinasman ni Leia. Din to tari papa, kan mga taon na. Gurang ako na. Ipat-patig na kata ni papa. No, kahit na lang timadaan ti kwarta. Siyempre, awanan ti sabaling nga mangigam ti kwarta ni papa, no saan nga dyan nga, babae na, kabit na. Ha? Kwarta lang siguro tapapteran na. Aramitig ti amin na pamuspusan. Tapno, mapaksyat na nga Leia. Huwin, mapaksyat. Siyak timang paksyat kang kuwan. Eda nakaluto ako manong Nemi pinukkawak ida. Pa, nakaluto ako, nagidasara kon. Pa, papa, umot sumungbat, nakaturog na nga ta, unumadamatan na ta. Mga anaklatan, mahamudan to. Hindi makapanganak ko manong Nemi rimuwarak na napan nakikaruba. Ay, Lota. Ana, anak damag. Damag ganyan, ana. Medyo malalato yung kamay. Ngagal-aluli awaksay. Awang arot yung maobra na nagabot na bakasyon. Dan sa akin, sangpit ni papang mo nga babae. Okay. Tikasukat ni mama. Ay, naapo, iya. Isang pagsasalita dito na katsangke. Nagkita marites dito. Ang atletes ko na dagat. Ni Kano Goryo, nga asawa ni Gorya, nga nagsinad nga nagbati di babae iti sidong ni Goryo, kat simurot man ni Jojo iti sidong ni Gorya, kat adayin sangpet ni Goryo nga nalapsat nga babae, nga masikog. Nene. Kunada. Ay, apo. Damag kaya. Abay nga mga kasat na pasama kiti pamilya, halo tabalasan ko. Gabot awang kanong tiragsak ni papa, kini mama, takadyamat nga lusyang ni mama. Abay ba't kami nga binaybayan ni nanang mo, ani mamang mo, tibagina. Uri nga tamat no, tinakayat akit, kasjalatat na pasama kita. Aglukmag.
Ba't nga mako na nga lukbag na dyan kapag chubby, sexy nga na lukmag. Sa bali na kita yung dadumata nakaluklukbag nga madumat lukmag na. Kaya bang lumad ni mamang mo? Nakakita kami ng tiubibing. Talo lang nga tawan ti tawan ti baet mi. Inaw ni talo nga tawan. Huwag nga rod. Sa nalapsat ka talaga. Swerte ni guryo ko namin nga rod. Ta makakabit ti kas ikengkuan na ti kobing. Ang ipatpatik nga ta. Dahil nga babae ti amam. Saan laki din na? Kwarta lang ti apapteran. Ay, kitmadi. Susapo. Baka hut-hutan na nga nalaing ni papang mo. Baka madamdama, pagatang ka lagi tayo, kahit na nga pagatang, mainagan kang kuwan. Naman, gold digger lagi tayo nga babae. No kumata ko saan na nga nasikugan. Umot kumati pambaran ng mangyawid. Kinawag ko mamit responsibilidad na. No kwarta lang, after na, kita nga naskan nga awid na, mapanalat sa rungkaran na, kanakwarta na kasi dyan. Ngayon kapunta kayat nga magdanada, so nga pinapanahon ni papango ni mamang mo kasi dyan. Wala na. Sige, supay na na, inakman sa dyan. Malimin manong nemi di sumang petan. At dada papa iti baba manong nemi. Dada TV dito'y kadagbuy-buya di masikog iti TV. Nagkapuam. Dito lang papa. Panagluluto mo na yun. Kabailan sa amin, tagluto Apa yung sakman. Ay! Noon yung ibiling ko itong malab. Ay, manang Lea. Apay, Lota. Mano nga bulan ti tiyan mo? 5. Kabalamot pala siguro tagtrabaho, di ba? Anya nga tano, sikat agluto ta, maramanak matiluto. Anya, kinapay ka sikat magkasasalita kang kuwan. No kanak ka sikat agluto. Pa, no isot may kaduang inayo. Ano inayo? No isot may kaduang asawa yo. Kas may isang asawa, isot agtrabaho dito, kas aramin ti may isang asawa. No, aramin din ni mama, sumatarami din na, uwan na nga masikog. Ba, 5 pa lang nga bulan sikog na, baba. Kabalan na pailaeng. So nga yung pagbalin nga sadot, may kaduwa nga asawa yo, no kabityo. Namuna na. Kasikat pang isuro. Ay, honey, husto ni Lota. Husto. Kinabud no na, Lota, isot ibagbagake ni papang mo. Anak ko ni dungdungon ko na. Masapo lang trabaho ako na. Di naman kayat, pero may nga nakadungdung ulo. Una nga amin dito nga goryo. Dito una tinangay ayatak yung kuha na taradung. Naglaing pa itirabaw ti kama. Style mo, bulok. Ang ito ko ram. Awan pa. At daim bagam. Awan. Ay, daim bagam. No daim bagak, di nanggigikuma. Talaga bari-bari pa nagsugsugbat mo Honey, sa mo ungtan ti anak mo. Baka no kaguranak tanak mo gapukan niya katong ungtan ka. Uong tamisuna. Padasan na mangkura ken ka. Ha? Padasan na nga damading aramidin na ken ka. Kabayatan nga awanak. Makita na. Kapilitan manon nemi nga napanak nagluto. Well, kabigatan na, Domingo. Adda kami ng papada nga talo man. Adda papanak ha? Papawanan nyo? Basta da papanak. Mapati kayo nga doa. Kaya oy, Lota. Pa. Apay da huy tinagan ko. Tapos kumita ka nga dagos kanya. Panawang kayo. Doa kayo agyan dito ay. No pumanaw kayo. Di pamanaw ko man. Papalamanin. Makamutan. Basta jak kayo. Tapakadan na takabityo. Namuna takabit ko na lang. Sus. Yapot ba't? Sapol. Honey. Saan mo kung mga ungtan mo nudang ka ng tanak mo? Ha? Amom Lota? No, sanak lang ang anawain dito darling ko ito. Dito ipatpatig ko laon nga Leia. Ay, hindi ka mapala nga nasipat ka. Iso nga gyaman ka kang kuwana. Ipagpagabok ito ibilbili na kanyak nga saan ka nga dangran. Tawan ti rumbay nga pang dangrak ka. Kuma. Eh, naman talaga itultuloy mo kinatagsit mo.
Susapo. Sige mamanawad. Honey, no adamanding aramidan na king kadato anak ko. Itawag mo nga dagos, ha? Honey, awan ti mading aramidan na. Ipanagday ko king ka. Agbaling kam nga nasyaat. Gabuta nasyatak mo it. Ya? Nasyatak. No, nasyatak. Takal ti pangmatik. Agbalimbat nga nasyaat. Ti agsyuman. Uno, syuman ko. Idi awanin ni Papa Manu na imasideg kanyak ni Leia. Lota, abay, pintasam ti makisarita kanyak. Nasukayat ko kapag kuma, alata, gayam ta. Amom, tiyak kumamad kayat, nga marakarak ti pamilyayo. Kanyang, awam tirantak nga isang patnak ni papang mo. At diya kahit nga marakrak ti pamilyayo. Ngayong desisyon ni papang mo dito. Saan na nakayat ni mamang mo? Kay adaak, kay awanak, kay adaak. So. Uri awanak. No kayat ni papang mo nga talagang papanawan ti inam. Maraming na. So nga tsak anong gutin nga siyak tiga po no apay nga narakrak ti pamilyayo. Narakrakan sakbay nga dimtenga. Narakrakan sakbay nga dimtenga. At dapat lang idi ni mama, ti sidong mi. Idi ang relasyon yun, han? Uwin. No kumatasaan ka nagpasikog, awan ko mga itati rason, tapno iyawid na ka dito. Tapno papanawan na ni mama, isikat sangbat na. So kasikat aking baso. Nagpasikog ka. Diyak kumamad kaya, nagsikog, ang nanangarod ka dadatan. Kat kapsat mo dito. Kapsat ko dito. Doon, kapsat mo dito, ama. Kat kahit ko, agkapyata. Hantang agkapapa. Kano, nasiyat pa nakisaritak yan ka. Nasiyat ka kumamit. Kasi kung magbalina ka nasiyat, ititawan ng rakrak sa pamilyami. Hangko nga rin nakrak. Aman, ano nga saan nga rin nakrak? No saan ka kuman nagpasikong? Awan ti rason tapno, ihawid na ka kuman ni Papa. Nakalawlawag. Gapoy ti sikog mo, netat gapo na no, apay nga nyawid na ka. Idaw-dawat ko pa kidya. Kamaragreg ko ma. Ala! No maamon dito ni papang mo, sigurado nga tangkaran na ka. Di ibagam. Sige, ibagam. Itawag mo. Ibagam keng guwa na. Nga idaw-dawat ko, margreg ti sikog mo. Ala. Agbuting ka kumang kinaabot Diyos. Agbuting ka Sika! Amon tinagbuting kinaabot Diyos, ganang kirelasyon ti daan ng sawa? Agbuting ka kinaabot Diyos. Nadamad gahim Diyos mo. Amom, nga dakkalabasol iti Diyos, ti makikamalalahan. Di na kayat nga gayam. Gusto na ko magpanaggayam ti anak, ti putot, hindi pakit among yung bagan. Kasunod panaggayam, ti kabit, ti amak, kensyak nga anak na. Malaman? Sige, di mo kayat, di saan. Di ka magpilitan. Panawanggan. Pamanam, inagdi kwarto, diyan nga to. Sabi ko, matasang saan ka mailigsi dita? Maikaglis tagdan ta. Maitapap-tapato mo, alisan ka. Ano ta ko na? Awan, sapay kumakunak. Hamoy bagbagang idaw-dawat ko. Nga margreg sapay kuma, ta saan ka nga matnag, tapno saan nga margreg ta sikog mo. Hangko yung bagbagang nga margreg, matnag ka kuma, tapno margreg sikog mo, tsaka bagbagawan. Idaw-dawat ko kindi ang asang kang, hoy, matnag kan! Alala, nagluko ka. Yung paglaki din nakakapetak. Jesus sabo. Hagad na nagkami na. Oo, isakit akbat laing. Siguro, gamot ha, kabsat ko data si Gugmo. Jesus sabo, Diyos ko, dandanikan.
Inaarten samit ti loko kong babae. Agin tetenag kampay di. Ay, buhay. Ay, aboya. Tila mararamin. Tawag ang magkindi ni Vincent. Ila Vincent. Ay, kumusta? Ang dumigat na kita tatumanin. No kahit mo itak kita ta. Ako mobrak eh. Umay kita. Di balay? Apa yamin? Ako ni Papa. Kita umay makigayam na to'y. Kabit na kanya. Pagpara akong pato. Aggayam ti kabit kan ti anak. Kasi ko lamang linaksidad ti inak nukas dyan. Kasi ano nga masapag namin. Tsak manana sa lutsun, anat nangayayatan na kini Papa. Nagpisag kuglatan. Sipotam kidi Amangan talagang mabredwas na ni Papang mo. Kaya baka mainagan kang kuwana na kita. Napulos yung mapasamak na ita. Hanap ko maano, balo ko maisunan. So, si bibiyang matpala ni Mama. Kumusta naman ni Mamang mo? Trabaho. Patakmat kang basbasa ni Juju. Nabiyabi ka na kayo. Vincent, taon problema ti pamilyayo. Nasihat ti amam, nasihat ti inam, nasihat kang kakabsat. Imta kami. Saan nga nagbalingan na po no, ti panagayat ni Papa ni Mama. Makalawas, dualawas, makabulan. Masursurunak manong naming awan ti maramida. Talagang saan ang kayat ni Papa nga pagtrabahuan ti kabit na. Najakit di kayat naglenget, mapanitirwar, papainit, pag na, kasta kanot masapot ti masiko. Ay, sabi dungak la ko ngamdak, mabutay ngakmat kinahapod Diyos. Iti maysa nga bigat manong nemi dududwa kami manin. Umulihak tap numapanak agdalus manong nemi. Idita adda isuna. Iti unag ti kwartuda. Ano't ubobrana. Ti kumagdalos, agurnos. Kadigdigos nan sa mano. Man, kadigdigos na ta medyo nabasa iti suelo. Nasimrek iti kwartuda. Nakarikap basit manong nemi. Tiri daw. Si Mini pa. Nagsuksukat. Nakigtutak idi. Matitak ka lang dyan na. Ha? Saan ba ito masikog? Ala, nanging pa na natin sikog na. Di ko nagtugaw iti katrimanong. Ada insuot na kasla. Kumapkap. Kasla garterize. Ni, kalapasan na. Ada insirek na nga pum. Kinargaan na na dyan. Inbarikas na garterize. Kustot ko lang. Saan nga po nga sikog dahi dyan? Ada inbarikas na de garter, kalpasan na. Isot nang isilsalan na kadagitik lupot. Pum. Tap na tikas takat langan at sikog. Pimanaw akong mano. Nadlaw naksa. Yung nakininayat akabima ba? Nakababa akong nga nakalingad manong nemi iti rumwar. Nagtamtamdag iti agdan. Nakaplastar man iti sikog na. Kung nagtupay ngamin, imbag man tanadok talak. Naging sisukog lang. Tapno adarason nga isina ni Papa ni Mama. Tapno adarason nga umay dito'y dahil tangagdanga. Tapno kuwarta lang ti kasapulan na kinipapa ko na kita. Kuwarta lang.
nga dimteng ni Papa manong nemi, idi madlawnan nga dumteng. Kastaon iti alisto na nga, bimaba iti agdan. Hoy, hani, sweetheart, abay kasta kinalisto mo nagtaray, iti agdan, masikog ka lang lagi data. Ha? Excited lang ako na ngamin nga makapasangbat kang kahani. Excited? Oh, Lota, ano man yan? Ano di ko na yun, Papa? Nakalalis tong imulog, akaslasaan nga masikong. Excited ka nung amin. Yung bagatawan, tinapasama kita sikog na. Nakapat, sikog na. Ano nga sikog, Papa? Tetoy? Ano? Hoy! Ope nga dinanog mo ti sikog ti nilay, ha? Anay ko. Ay, apo na kan. Ope nga danugan, ha? Namuna. Anay ko, honey. Oh, dalang dagas kung mapasama kiti sikog. Kinilay, hindi nyo pa maibagang asawa yo. Tigabit ko kunam. Dalang dagas kung mapasama kiti kabit ko kunam. Namuna, kaya mo tutungbayan ka? Honey. Saan mo itong pain ko na kumangim customer talaga tangtangsitan na sa alangan na tatatipan ng danog na tibuksit ko. No awang ka kadandanugan. Anya! Ay nagloko. Sige Papa. Dangrandak. Kalpasan na. Agbabahawi ka ito. Hanyun ton nga ibabahawi ti panang dangran nyo kanyak. Hinton maamon nyo ti kinapod no. Kinapod no nga ibagbagam ha? Saan nga sikog da ita? Detoy, sigog ko na. Hoy, deta. Oh, kita nyo. Yan. Lupot, digitoy, pom, digitoy, oh. Mas tao kayo? Oh, ano? Neto ti ko na yung sangpat yung masikog. Nga gabuta masigog, kit isot gabu na nga pinagtalo yun ni mama, kit sangpat yun nga babae. Hawan ti sabali nga rantana kang kanusa nga mga lilaw. Kwarta lang ti kang gulgudan na kang ka, Papa. Oh, ita, ano makunayo, Papa? Inoray kong isudat ag dialogue man. Honey ko, let's explain. Taka di pa inas kang nilaw-lawak mo, Laya? Ha? Inalilaw na! Animal ka! Kung amin, awanan dadupin ang kwa-kwa. Tinalpasin nga inalilaw na. Imbaga mga masigug ka? Nga day tatiga po na no apang inaramin ko pinapano ti asawak? Tapno lang sikat kadenak? Gaputa, ipagpagapok iti sigug mo? Ti anak ko keng ka? Tapno datatagdenak? Gaputa, inalilaw na? Ayop ka? Ay, Pumanaw kay tamit lahing. Pumanaw ka? Gaputa sangag ko ti manong name ni Leia. Di buok nanti ginuyod ko manong name mo. Pumano ka kano? Oh, anak! Guryo, anawam da anak mo? Anak? Pumano ka kano? Anak nga isakit pa iti amaklo ka. Na mo nang kinalokom. Di ba nangalilaw mo keng kuwana? Isong guyo. Di ba buok mo tap ni ruwar ka. Di ba ito kabalay? Rumuwar ka. Ayop ka. Anay ka. Rinakarak mo ti pamilyami. Gabukin ka. Pumanik anay ko. Ay, tit ba? Anay ko. Idi awanin ni Leia manong nimi. Imbang sadik ni Papa. Lota, iha. Pa, imbang mantasang ka na tong pa. Kalpasan nga tinahanok mo tibuksit na yung babae. Isunod ako nakada kayo, Papa. Baka nagbabawi ka ito, kita yung may babawi ba? Nagaputi kaya, panangalilaw kang ka na yung babae kat matungpadat. Pakawanan na kaya. Pakawanan na ko, ma. Pa, awan ti basol yung kanya. Saan nga siya tirumping ang pagpakawanan nyo? As sino nga ron? Ni Apo Diyos. Ken ni Mama. Insang ba't yun lang na nga babae? Pinapano yun lang ni Mama? Gabuti pa nang ipag-arupyo nga talaga nga pud nga masikok, di ba? Itatanong-talon yung saan nga masikok. Kit awanan ti babae. Ano tiran tayo?
Pa, please. Dilangahan nyo kayat kini mama kina chabi na. Hamat naman ko na naluk magunay kat. Nabangno ni mama. Naimas. Naawanin sa pulan nyo nga sa bali. Isubliyo ko man ti dati nga panangin patagyo kini mama. Tapno mabukal man ti pamilya tayo. Please, Papa. Bayami ha. Itamat laing. Inaksukunan. Damamang mo kani ating mo. Yes! Kung nakandagos manong sa ko intawag kani. Vincent. Oh, naragsak ka. Naragsak ka talaga. Gabuta, I won. Siyak din nga ba? Laban? Laban kini Leia. Hawanan ni Leia. Kat awamatan ni Papa, dito balay gabuta mapan ng sukunin da Papa, da mamakin ni Jojo. Ano ya? Ano yung tinapasamak? Inistorya kini Vincent tinapasamak manong niya. Kinang kadlaing ti kinawais ti ba isang babae niya. Kita maduktalan. Nata, ba ta sikog? Una, siyempre, bilbilangin tumet ni Papa, no, manong ang bulan na yun. Iur-ura na ito kabulanan, iur-ura na rumwar. Awon ti rumwar, pumet kada lupot ting kabil na ti buksit na. Naglutuak manong naming lakam ko da mama kini Chucho. Linutok ti special manong nami nga magusgustuhan mi amin nga sidain. Talo nga putahe manong nami. Abagiso nga sumangpet da manong nami di makaluto ak. Hindi makita nga dan ni mama. Kani Chucho ti maraya inarakop ko ni mama. Mama. Yung may nakamsunukan ni Papang mo. Awang gaya man di babae na. Tanudok talam gaya mo saan nga sikog na dikat lupot. Hun mama. Sa ako yung baga kini Papa. Nga unti sa bali nga magpakawanan na no saan nga da kayo. Kat mapang gusto ko nila ko na. Kumusta ko naman Jojo? Marang sa kanak man dati. Na nagsubli ka man kini mama. Nambukal man tamanin ti pamilya tayo. Papa? Ana, nagkari kayo kuma. Saan yung to kumapapanawan na ni mama? Ikari ka na kaya nako. Akas di pa nagkarik ka ni inayo. Saan ako nagsapul pa, hindi masikog na di masikog. Hala, sumrek tayo dito uneg. Nakaluto akon. Special di linutok. Siliberaran tayo, mama. Papa, Jojo, iti pa nakabulkal man, iti pamilya tayo. Dahil nga rod ti pagkasalita ak manong. Nagsublimat lang manen ti dati nga urnos, ragsak, tanina ay ti biyagmi. Kalpasan de ti nga napasamak. Kat sabay kumanta na kay bati ak iti adal, liwliwakan pagsalmingan ti biyag, sakbay nagpakadak, pakumustayak man ni Auntie Justina Ruiz, di tahaway manong, Auntie Isuna. Tuwing nga rodagyaman nga bagayam mo, luta.